Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na't kadag sublita itinapalabas, intabuya en nagitinaalas ken napintas, kanintarik na en dasa ken ragsak, adag ito'y nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag bigat siya amin na sangapada papagayam. Manipo dito yung Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Ang masaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At umanan nga sumang bahay ti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di pagayam niyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga bigat na imbagal daw kada kayo. Please share this program and kan padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Swerte. Nagbaling ka nga malas tinagan ni Swerte, idinangamak ni Mister na iti luto. Apa nga ta, padaanan nyo. Kunada ket nagasat, kunada ta nangamak nila kayo na ti luto. Noon siya Mario, ket taluda ka nung nangamak ti jackpot, ket sagmano da. Divided by 3. Milyones. Amo yung matiluto agad milyones, di ba? Mangrugi ka pa lang, 9 milyon na siguro din. First ball. May nanayunan, o ti mga bak, di ba? So dahil nga rin ti surat, ti pagkasalitahan ni pagayam ti nga swerte, nga nagbaling nga malas, tinagan na, hindi ta nangabak nila kay na iti luto, apay nga ta. Kung ano ito'y, Dear Manong Nemi. Pinanaganandak datatang kininanang iti swerte, Manong Nemi. Ta swerte akano. Tasyak lakano ti kang kakaisuna nga anak da nga babae, iti talungag kakabsat. Manong Nemi. Doang lalaki ti manungak ni Manong Isagani. Kastamatan ka ni Manong Bongbong Junior, Manong Nemi. Kensyak. Gabutaan ta kanon, babae nga anak, datatang kininanang, swerte kanon. Iso nga swerte timpanagan da kanyak, kalpasan data, ket nagpalaygat kanon ni nanang. Nanumulayang Manong Nemi ti biyag mi, sud gabo ng high school graduate ak lang. Kalpasan data, nagtrabaho ak, simre ka katulong, ito kan simre ka serbidura, sales lady. Naging ka Manong Nemi inalanak ni Auntie Sabel, iti balay da ngagbantay iti Tianggi. Dito kami nga nagamamu kini Ignacio wano Ignacio Manong Nemi. May sa karpintero. Irita da balay Manong Nemi nga pinatakder da iti asideg ti Tianggi wano store nga mabantayag. Dito imatan nga umay dagbiryenda Manong Nemi ti alas 10 iti bigat ken alas 3 ti malam. Diyan mo Manong Nemi tanapagkat idin ti panagkita ni Nasyo. Kang kantsawan damatan dagiti padra nga ubra iso kanulaeng ti kakaiso nga baro pay lang kadakwada. Single, idintot adda asawan dagiti kadwa nga gubra wano karpintero masun.
Aging ka manong naming yung paypayson ni Nasyo, iti may nang pasyar kanya, iti may isang harabi. Kas may isang hamaro manong naming daton na ti panagayat na kanyak. Paano nung tagpay manong? Tsak pa'y ngamin amo, noan niya ti ayat-ayat nga magbagada. Swerte, saan kantong agbaling nga malas, no siyak tagbaling nga asawam. Nata? E din ta karpintero ka lang? Tapay, ada ka di baknang agar-arem kang ka? Isap-sapulan na kano datatang kininanang ko ti Hawaiano. Kaya't mo ti Hawaiano ang kubkubo. Ure Hawaiano ang kubkubo na. Ta ore matayton basta adakton sa Jaway. Ididandanidan malpas ti balay manong nemi nga patpatakder da. Tsak mati napupuutan nga inaklon ko ti panagayat ni Agda Ignacio. Nakakatangang pa din ti cellphone ko anong name ba ti tulong ni Nasyo. Adam at cellphone na taore na awandan dito yung agtrabaho adalat na kami nyo kasyon mi. Aging ka manong name nga nagtulagan mi. Ngagkita kami di sentro dito yung syudad tapno di kastakit ag-date kami. Napang kami ti mall manong name kalpasan na nag-shopping kami napang nagbuy ti sine aging ga nagtungpal. Iti hotel. Tsak kumapala kayat, idi manong nemi. Da nagrigat tagbihag. Nagrigat tag pamilya. Nga saan nga nakasagana. Agbaling nga dilang karpintero ti asawak. Anat na rin niya kamasakbayak. Nga may pagbagamot manong nemi ni Nasyo nga ipatakdaran na kami kano. Mangipatakdaran kano nga dagos iti balay. No agasawa kami. Tapno makapagsulo kami. Tapno amumin o anya di awan, tapno mapataod mi. Anya pa yung ti mabaling ko manong nemi. Idagmay maysan ti bagimi. Pwede maaros matitirik na gabot kinalaing ni Nasyo manong nemi nga karpintero. Laing na ang karpintero ko nak, tainrugina nga nagkan di kinibibig ko. Kamayatan nga aprusan na manong nemi ti adda iti barukong ko. Kaya napaprusan na pa, manong nemi, ti adda, iti nagbaitan, di kiti legs ko. Simngaw, di kiti asog, ka na rin nga voluntaryo ka na bibig ko, manong nemi. Kastoy gayam, kunak. Kastoy gayam. Kastoy gayam. Isumitlagayam, manong nemi, nga ado di kiti nasapang agkaasawa, taapaman nga maramanandan, haladala nga alan. Swerte. Nasyo. Swerte, Nasyo. Nasyo, swerte. Nagasuswerte, ha? Tapay, lupot na virgin ka, siyempre. Tapay, ada ka din babae nga kuha, nga saan nga virgin. Saan ko libakan? Ada mati din nagbaling nga girlfriend ko. Baka tunggal, baka idestinuan nyo, ada armem. Oh, haan? When? Ngayon si ka pa lang ti virgin. Iso nga sikat asaway. Umekam to mga sasawa di balayo. Oy, joke pa kaya. Tapay, ada urnong ko. Ada nakasagana nga lute. Iti asidag ti, joke kaya. Ti kahit kunto kapag pagbalayan takit asidag di balay. Tapos nagusto takit ada ni nanang nakatulungak. Kas pagarigan, dadanton anak tao. Sige, nisukunan. Ngayon umekam to mga sasawa. Diyak kumapala kayat idi manong nemi ngem kalbasan ti duwang bulan sa anak maten nga matatngan nadoktalan nak ni Auntie Isabel. Uy. Oy. Swerte, karagod ti konsensya ka. Ano kayo yung sa unan ti? Siyak aking karugod ka. Kalbasan na madoktalag aginaw ka. Anya tut ko nang datatag kinanang mo. Ibagadan to pa nga saan kabinantayan? Inaala ka dito ibalay tapos nagasta ita katulungak. Susulduan ka man. O, anti magdanagan nyo, anti. Sa anak to nga baybayan ni Ignacio. Ni Ignas? Nga may sakadagi na gumubra ito, hindi? Unanti. Isa din yan na itan. Baka saan na kayong kasarlo ko? Baka aganak ka abalasang. Ang mga nangan mo nga swerte kitagbaling nga maalas. Anak baybayan ni Ignacio, anti. Alakit sapay ko mabalasan ko.
Yung pagkaamok manong naimi kininasyo, kuna naman nga agawid akon sa Diabalay, taumay da ka ng mga asawa, kadwanan ti partido na. Nagawid ang karo dito balay, manong naimi, na, ada ka, guntang. Nagkita siya, anak ko ta, ada ka, nagsubli ka dito, kita, matkat ko, doon may kininanang mo. Nadamat asawa, da kini kakapsat mo nga lalaki. Sa kabatin sumarunong ang asawa na nang, ay, kimano pala tawin mo? Nang, makatakon. Gabuta, ada na po ko yun, tiyang ko. Anya, aganak ka nga balasang. Nang, saan? Pakamok na nasyo, ta umay ka ng Domingo mga sasawa. Tapos mapagtutulagan ng tikalay sa amin. Sino nga nasyo? May salaan nga karpintero. Naipatungpal nga rod manong namin panakiyam. Umay ti partido da nasyo, nagkaamudan nga gaabalayan, manong nemi. Kat siyempre, awan di sa bali, ang nagtungpalan ti tulag, no di, naisetan ti petsa. Naisaganan ti amin-amin manong nemi. Gagangay at dadigitay naskan nga maasikaso, maprocess nga papeles, tap nagastagat. Mapalabusan, dikit agayanayat, nga agasawa, unang kasar. Naman ba saan mo't unay makunang ang karbo manong naming ang kumpleto mo't tatalumot nga baboy tinaparte. Dito mismo nga lugar manong nami, danasyo, tinakaangayan, ti reception, when agkalugaran kami matlaeng ng saala nga baang ka magbadpada iti barangay. Nagibag na edak, siyempre manong nami disido, nagiti parents na kabayatan nga may patpatakderen, tigagangay lang nga balay, iti asadeg ti balay mi. Dandanik aganak idin manong nemi, idit agnaid kami nga agasawa kininasyo dito'y balay. Nasyo, mabalinan nga pagyanan ang di matpay kumpleto. Naibusin di budget eh. Naibusin di sagsagana ka kwarta. Atot naggastusan ta. Naggastusan ta, panagkasarta. Kalpasan na, digiti naikapat ka materialas idireto nga balay. Tun ano nga rin makompleto? Agurnong ta Kasano nga makurunong ta? Adamatan anak tanton. Basta gurnong ta. Halagad din nga, nagsarding ti pa nagtrabaho. Manot sweldo ka dito may sahal daw. Manot iyaw amot ko keng kanukwa. Di chay, awan tisot, kurang na. Gagangailangan ta kurang na, sweetheart. Tagmerienda akmet. Pasaray mo pumaalak trabi, tinuman mi. Gagangailangan nagasgastos. Inumat lang, anak mo sigarilyo. Tunog sigarilyo ako, hindi ka kumakayat. Pakapay, nabang sigarilyo. Mataan, toothbrush damit. Uray pay, kasla astre, tingiwat da. Di kagsasaw, di kasta. Ang mga namasusurok tag sigarilyo. Basta di kayat. Agin inot ta, tapno makahurnong ta. Numunakit sa ang kamatan nga matulungan. Adak matlata dito nagtibalay. Ngayon kita kamat ito mabaling ko nga irapin. Di kahit ko kumanasyo, mapinis ti balay. Hangabali nga basit, basta mapinis naman ko na. Mapalitadaan, ti unag kenruar, napintas nga tawa, natay jealousy. Ano? Ti sarming matlaan, yung hanga jealousy. Amo ka mga tanak, makurtinaan, napintas, mabubudaan, ada salaset nga napintas, ada divider, napintas nga dining table, ken sa nga single bar laeng nga gas range, ti kahit ko, napintas. Napintas nga, anak yun, dati cellphone ko na iba, nasikil ko. Aray, apay, ni baby ti tiyan ko, kabula na kami nun eh. Maganadat ka. Anat kahit mo anak mo muna, hanggang nagpa-ultrasound na yan. Sana ta, inik ka hindi pagpa-ultrasound ko. Lalaki siguro ita. Sapay ko manod kahit mo aming asawa. Asawa? Anak ko naman.
Mansakit kami ti tiyang gusto sa bali ti bagbagat. Ti kahit ko pa nasyo, maaladan, at the gate na ti balay, palawlawan sa napintas nga garden. Taore basit lang, basta napintas, mapintaan. Wan, tutor ka. Mapasamak to nga ta. No, kaya't mo agad ibalayan ka ti mansyon. Ha? Kaya't mo? Diyan ba't kayo nakalubunay? Siyempre, no mansyon agad kasapulan di katulong ado. Hindi iya lang kat ado ka katulong. Diyan lang mamating mapasamak ti gastanasyo. Karpintero ka lang. Kanya mo, baka makapidutak ti wallet nga napno iti kwarta. Manulat makarga ti wallet mo. Uno saan nga portfolio. Milyones tinagyan. Masapo lang, sublim taking kukwa. Tadi ka mataksan. Uno saan kat, Jack ba't nga ro dagsugsugal? Uy, saan mo pulos ng surutin dagsugal, ha? Di ka makibarbarakada ka dagiti ang sugsugal. Hangabaling nga uminom ka, kalkalingan na lang, usto na det abisyo mon. Kang runante amin, nasyo. Di ka may kirelasyon sa baling ang babae. Di mo ba tultulad hindi kita ta. Ore karpintero lang kita na babae na. Basurero kat babaero. Talay bagbakan. Awanan ti sa pulak pa ken kaswerte. Kabutan na swerte at taada asawak na swerte tinagan na. Ken numabalin na kumakit. Dati balay ore basit kompleto kumatalang ni kamen. Ada TV nga dakkel. Ken dagiti kwarto. Manok kwarto na kani? Upat. Apa na gado? Umpat nga babasit. Kumakit dakkel. Timen na master bedroom, dakkel kama. Amo. Napintas at TV, ada bukod nga banyo. Alawan, sweetheart. Matungpal na ita kas arapa mo. Nimintun ka ano. Diyak lamon tun ka ano. Basta matungpal na ita. Aramidag ti amin namin. Dadya ito pa'y porman nyo. Ako pa'y bukod ng kalugan. Baka sa pinapintas sa balay. Dasi kanto ko di nga gangangay lagap, karpintero. Ikarkararag mo. Nasapay ko ma. Ta, dumteng deta kas kalika ko mga rapap mo. Edi impas nga ikon manong name ti anak ko lalaki. Ignacio Jr. ko nasigod ti asawa. Ninanang manong name, pasara umay met duwa da kinitatang nga magtultulong kanyak mga asikaso manong name nagrikit tagtagibi. Kuna ninanang kanyak, kay swerte. Nang adagpay subukod yun nga balay. Anyam, kastimat, ayak lamunton ka ano nga maituloy. Kung kuna nga rin nasyon na nang matong palto ka no, dandanin, nintun ka ano. Nang, adamat sang gabasin ng ornong mi. Ornong yo para ti kasapulan ti anak mo. Baka nintun madamdama, 2 taon ni John, adan tumanen, adin na. Kas tagagangay anang, siyempre, kahit manayunan ti anak mi. Imbag atasaan nga sasading lata, datalata trabaho ni Nasyo. Kano, kasano nga din, no, awan to trabaho nan. Awan to ti ipatakder din nga balay, wano anyaman dita. So nga tamat ng pukawan, ta dumatag sa pulong ti karpintero nanang. Sabi ko ma, ay, napiyapay, naging kakabsat mo. Tanapindas ti balay da. Tanakaasawa ni manong mga bongbong. Iti mga obisina sa adda mabalinda. Ni manong mong isagani. Hamang nga naggraduar iti college. Ngam di asawa na naggraduar. Napindas ti trabaho na isa napindas ti biagda. Siya ka nga raw, saan ka naggraduar? Hampang nga naggraduar ti asawa, karpintero laeng. Ay, ti kung kunami, di kinitatang mo kat sikat kasuswertahan nga anak mi, kaputa, swerte nga itinagan mo. Ang sikan samat, ti kataksagasatan, kata kayo, kagkakapsat. Nanang mat. Urayin niyo mat Inton ka ano? Inton umasens ti biyag mi. Di mabunyagan ni June manunay mi. Siyempre nangalakmat kadikitiya. Dati nga,
barkada kineskwalaak, iti nagbalin nga ni kumandrek kan kumpadrek. May sa katakwada manong name ni Lina. Kumandre Lina. Magtimay ka. Kung inaiban na kaya. Nagpidas ti biyag mo, naggraduar ka niya. May sa accountant. Di asawa mo nga eh. Abogado. Nagswerte ka? Sikat swerte at dagan mo. Nagasat ka ko naman. Swerte gayon na nagan mo. So, siyak ti swerte. Sikat ti nagan mo, Lina. Hana, sumusta ti biyag. Gusto eh. Manot anak yun kini abogado. May samaten. Tayo mo na ako nag-asawa ng sika eh. Okay kayo? Awang balay mi. Nga madalugan mi. Okay man tayo mi. Numampis sa aming nga balay. Kasera mi ngayon, makaslapan na kabalay mi. Ngayon, sumarunon to, maging parakder kami di walay. Ngayon saan nga sinsinan nga balay, hanga kastoy. Nagbalay ka man lang, di mo balay yung pleto. Oo nga, orti budget eh. Hanga balay. Nasingpat sa amin ti asawam. Arak lat bisyo na eh. Ningarot abogado, siyempre. Ag-chicks na. Sa medyo mapamit yung jay flying school. Flying school nga. Galyera. Agsugal sa palag chicks. O rin no kanayon nga da klientena. Da, kanayon mo ta. Sa dumati may ipasuksok ken kwa na. Idin to tinayabamit manong name ni Ignacio digiti katrabahuan na may sa ni Amboy nga close ken kwa na manong name ti may sa kadigiti kumpadre mi. Dalpas ti pasken manong name aduman ti gastos siyempre naggastos kami. Ngem sulit met manong name ti aduman digiti kas ken regalo digiti ninong ken ninang. Ngem para ti anak mi saan mi nga ibilang nga mairamang nga gastusan mi kadag itinaldaw-aldaw. Ada may bangko nga kwarta ni Junior manon name pa in case of emergency ako na. Di ba nagdakkel ni John manon name duwan titawin na iri tagi na wakmet manen. Isumat lang manon name di met aramidin ni Nasyo manon name ti mangituloy ang mangiring pas iti balay. Na. Adamanin adi. Adantumanin adi. Adanton adi ni June. Ba't nagbabaliwan ti balay tayo? Kit, agininot ka. Ano ka ba't ininutek? Manulang na jated mong aswaldom. Bakit? Bakit pa yung tawag mo kanya ka ang sweetheart? Swerte ka naman langin. Swerte. Umapabal ka di kaobra kanyak. Sabi ko mga anak ko matapalad daging ka. Isuda, adamatan asawa da. May balay da. Siya, adabalaytan. Numampay sa nga kompleto. Sa arak ka na lang ti bisyo, isuda ka nagsugal da. Baka maiyaw-awan na ka, baka masulisog na ka, baka mapasurot ka. Haan, bakit? Ay, bakit manan? Haan, sweetheart. Diyan kay palubos. Ay, mapitlain. Nag-ring di cellphone ko. Chicks data. Ada nagtula kami ite kin Amboy, ni kumpadre Amboy. Pare, umaya kon. Yung speaker na cellphone naman, tanangin ko. Kadalagin din. Lumay kan. Adaan. Siya ko, hindi makamo iti arak. Siya pa iti pulutan. Uy, aginom kayo ito eh. Hindi na pimpidas dito yung sa maling lugar. Awawisan ng karod ni Amboy. Ngayon kami di balay da. Diyalayangin balay ko nakman. So, isa ka na mga basit swerte, sweetheart. Di lamisaan. Italikod ti pagginami. Isa ka na mo ti masapula, baso. Pagginan ti pulutan. Danom nga nalabing is. Mga anak, di danom nga labis, matref. Di ka kumatang ti ice. Si Kaman. Manong naimi, diyan mo no, kasunod ka nadagkat na giti duwa. Ninasyo ka niya akong badre Amboy. Tamasansan natin manong naimi nga dito'y balay ti pagginumanda. Kaya't kumat tapno di kasta kita, adayo ti gulo.
Tanukas ta nga may busdan, ti pagsangwanda, agpakadan ni Amboy, mangan kami maten, maturog tumaten ti asawa. Kalpasan nga pagustuak, nukas ta nga, maya tirik na na, nagsibug ako na na. Naging kang paskay ko, manunay mi ti may kaduwa nga anak mi, babae, ni Lily. Gusto na, Nasyo? Ti dua? Yung magtadda ni Nanang, nakakatulungak. Kat nukas kasanulain, no, sa anak to ng agsikog, tulungan kang tumatin. Bapang ka, sumari ka trabaho. E kasanod na kita anak ta. At damat ni Nanang. E kasanod no, maadara ni Nanang. Saan nga tamad? Sige. No, isot ko na, duwang anak, laki ng babae, okay. Tapos nilikastakit, may saganahan ta na rin ida. Hanggang nagtultulang karpintero ka lang, makapagturpos to nga ta, kita anak ta, ti college. Saan tayo nga mo tigasa at swerte? Isong arod ng sikat inasawak ka mo ta sikat swerte. Kanya ti amo, baka bigla nga bumaknang ta. Kasano ko mga bigla? Diyak ba't kami amo tagsugal? Tada ka din na po utang mabimaknang ka po ti sugal? O, saan ka masungmat? Isong pang-asim, sa mga sir-sir kanda nga bisyo. Wala kahit ko kumangat anyo ko ba't isugal ko. Naglaglaga ko ni sugal ko, nagbambalugak. Itid ko lang kada kayong nga pamilya ka. Imbag tamong deta. Ngam nakatadod ta, dikit isugator nga isaldada, dikit ay agsakit ti ulo, dikit asawa da. Kit ni Amboy, amo nagsugal? Amo na. Awawis na karoon ka, angam saan mo na. Numuna ta. No, ada ipawit ni Antina nga dolyar. Kat, ana, iserbi na pamilya na? Diyaguduhan na. Diyaguduhan na nga eh. Mapandang na, kasino ka no? Kasino? Saan ka di nga nagitilang bamaknang, ti mapandita kasino? At naman pinakurapay ano, at kwartada nga eh. Babae nga ron. Di ka kaubra awang babaero? Ni Amboy. Anya? Doot asawa na eh. Anya? Kasano? Di original. Iso pang itadan na, iti kwarta, sweldo na. Di ormesa. Di babae na. Ano ada may pawid dya, Amerika. Luko mo tanda dyan kumbadre Amboy. Nakagugwapo ka mo't gamisuna ah. Gusto ko na. Mas daw dano ape ka no. Nga na dya ha, apen nga ni Amboy nga samad nga gwapo, kit siyak nga gwapo. Awan ti chicks ko, iso na kit ada chicks na. Kung akman isong bat, hango kaya tag chicks ka po na kakon kiniswerte. Isot at talaga, awanin sa bali ko na. Mamati ak, apen kundot ka. Sang kundo nga rami din swerte. Siksikan tulain. Manong nemi upaten titawan ni June, duwamat pen kaniya, Lily. Dumakdak di gastos manong nemi. Di mat nga ron aging kris ti sweldo, ti asawa. Terarapa-apek nga pa nakakompleto ti balay mi manong nemi, terarapa-apek nga napintas nga balay o rebasit lang, kang kompleto at alikamen, ada alad na, ada makuna nga gate, kas tamaten nga, ada napintas nga panakahardin na, kanada ko mamatin bukod mi nga lugan, tapno, ada papanam mi kita, ada din sige nga pagluganan mi nga awan. Kasalasahanan nga matungpal. So ako na kininanang, nang kabelan yung nga iwanan, dadyon kinilili, itagmalmalam, taapay. Gusto mo rin trabaho, napialang nga, may inayon, sweldo sa asawak. Isarek na ni Comadre Lina, iti trabaho. Nang humangarot nga trabaho, kadi ka ba't nagraduat ti kolehyo? Isarek na kiti restaurant, balinak nga waitress, napindas nga restaurant. Sikat ka na klas nga restaurant. Nagsaritaan nyo ka din natin ti asawam. Di iso.
Damat na giti gundawa, anak nga, sumurot sakit ko. Kasano na sumurot sakit ko, tadyak kabay lang nga iwanan na giti doa. Damat ni tatang. Ni tatang mo, kita sumsumurumat kita arthritis na. Dinatas ko manong na yung nagtrabaho ti makabulan nga magreklamo ni nanang. Anak, jakon kaya. Ape na, nagluko ni John. Numuna ta, agsinutil da nga, agkaapaan da nga kapsat. Kakasya agan anawa. Nagsalita kami ti asawak manong naming sarden kong nagtrabaho. Kakasuno nga na pinas kumamad ta, makatulong nga. Sweetheart, deta soldom, arig na para laing keng ka. Walang parila kang ganyak. Siyempre, namabangga ang trabaho. Kasapulong mo tinapintas ng arwaten. Kasapulong mo napapintas ka. Kahanga paggastusan deta. Idin to nada ka dito ibalay. O magkasgastusan di bagay ma. Sa bagay. Dito na tanong nagtibalay. Ha? Asikaso na kita anak ta. Importante kat maasikaso na yung bagay kita anak ta. Kasano na mabaybayan? Tatasweldo mo nga pang pa-hospital ta kadakwadan mo. Madisgrasya na kitubing. Kasi ka ngayon, matlasenson tibiyag mo. May mas, mani po rin dinagdan nata, ano kasarot, inaldaw mo, sweldom tinaldaw, di pa na nanayunan. Matasenso, trabaho. Bayan ta, saan niya? Awan, basta padaanan. Bisitok man natin swerte ng asawak. Papanam. Ada papanak, mabit lang. Papanam. Ada papanak, mabit lang. Kinitak man nun na may kinarawan natin bulsana. Ada 20 pesos mo? Magplete, papanam? Hanggang magplete. Ada lamang pang ko pangigastusan nga rin 20 pesos. Idag subli manong nemi kung nananakanyak, indaw-dawat mo. Ano daw-dawat? Ngayon ton bigat. Biglang agmilyonor yuta. Sunod ko nga. 20 pesos lang. Di kasukat na milyon. Tiyan niya, luto. Ano nga luto? Bayam dagbuhi tayo itong rabi. Pagbuyaam. Nadatibim. Umapapal rin anak ta. Mapan makibuy-buy ta karoba. Uli tibila kumabasit, di ka pa yung makagatang namin. Baga, da radyo nga transistor. Nga, nag-arusan ni tatang. Pinatarimaan ko, napagdagag ti radyo. Malas na ito nga biyan. Saksaot ni kasta. Idaw-dawat mo, hindi nga biglain itong bigat kat milyonaryutan. Kasano ko ma? No mga bagditinayak ti loto ko naklangaro din. Di mo ti loto? Man, mangmangin ko reta. Kabigatan na manong nemi nagpakadamanan ti asawak na sumura kini trabaho. Ay nat milyon rin magbagang. Diyak pa nakita ti rimuar. Matpagbuyaan. Ito yung cellphone ko. Diyak mambaling i-search iti kasta. Gagangin ang cellphone dito. Tadamag ko ti result ti STL. Wano luto. Nuheting akit na darimuaran. Baga na drabe 327. 327? Birthday ni ko Hanak mo nagtay-taya ito huweteng bakit? Manulot maabakam ng huweteng. Di kita pagtaya na iso. Ang hampay ama umabot ti milyon. No ada mga magti milyon ti huweteng makabulan handa pa yung mabayadan. Nakasapsapa manong naming ang naggawid ti asawa kit kastoonit panangar-arakop na kanyak. Sweetheart, kung nagtupay amin nga swerte ka, tapay, nanghabak na tinaya at tiluto. Gusto nang mamatiakan ka? Pakitakan ka, ha?
Dahil yung ticket ko. Pagkatama na ito yung pag-iwar na tabloid. Kitam. Neta, mamasam, nagbabasit. Ito ni, resulta ti luto, hindi rabi last bowl. Oh, kitam dati ticket ko. Kitam number na. Natrimor. 6. Si Maruno. 16. Oh, si Maruno. 38. Si Maruno. 30. Si Maruno. 28. Oh, ang dami niya ticket ko. Kinam dito. Ano yan? Ngayon, agul ulimat ka, hanggang amoy warwarson. Baka no, adamang hold up ka na tayo. Okay? Mawatam ticket ko sawan. Si kakin siyak, di makamulang. Kini amboy. Dakam to kini amboy, tagpa Manila. Nga mapaninjay, PCSO. Tama ba? PCSO, tama. Kinam na. Sayang, talo ka mga nangabak. Talo ka mga papada ti ticket, ti number. Manot nagbibingayan nyo? 60 million. Sakto 20 million kami. Beso ka dito ito eh. Beso ka dito ito eh. Nasyo. Sa kanto agaragsak. Into no, maalan, si kwarta. Into no, may gama mo, ti milyones. Ngamsan kang tagtagari, papakasik kang haon, pang magbagam. Uri danalang kang tatang mo. Kakabsat mo, wen? Uri da kita anak ta. Tadinot pa mawatan. Kahit no, adan to agsaludsun no, api nga bigla. Di pa nagbak nang ta. Swerte lang ko nan. Uri mamuan, dan to lang ang nangabak ako. Basta, ada pa kakitanin, wen? Nasyo. Di ka di arapakap ko, Uy, sala nga da ito, basit nga balay, dakil nga balay. Tay, hamat nga masyo, nga balay ti Hawaiano. Uy, ato kwarto na, kakangay lang, Makala, ano nung nga ato kwarto, kaduduwalat anak ta. Basta makita nga, dakil ka yung kompleto. Nga kahit mga kutse. May isang kutse nga bukod ko, sa ada service nga, pagluluganan tayo nga sa pamilya. Wano, mairaman pa yung kakabsat mo, umanay, bahan. No, at pagluluganan tayo agpaspasyar. Mapantagpasyar, siyempre. Anakat mo pa nandiyan Boracay, di Tagaytay, di Baguio. Sa din, no, malik sila, no, kahit mapapandiyo Hong Kong, di Singapore. Sa bagay, basit mit lang kita 20 million, Ayam, siyempre, at pagmulagatan, tibiyag tayo. Natungpalan, tara pa mo, swerte. Nakasuswerte ka, kung nagtupay kami nga, maminsanak lang ang tayo tiluto. Swerte nga sigod, nangawag ako, no? Awan tinang ibagbaga akmanong naimi, nagpamanila da amboy, kalpasan na nagpatnag na sadyay, kalpasan na adadal dito iti malem. Kinuhit ko nga dakos manong namin ti asawak. Ayan na. Ada account number mo, di ba? Ada bank account mo? Ada intanto iti bangko. Nagbahang iti joint account. Ha? Ano nga mo na nga pagkakitaan ti amin. Nakayat mo, balay? Balay. Sige. Dakam ti mangubra. Nibus ti mang kontrata. Napintas, ti pa nakaubra na. Sumaruno, may gindahanan na tilugan. Sige. Handa ko, di bang bangkon? Mana, dam na di kasi i-jet ang withdraw. ATM. Baka, sige. Doon bigat. Basta ka balik tagtagari. Ni amboy nga ron mo, nintad mo. Gagaya, gayam ko. Mano? Inikakti, may 1 milyon. Nagsorte mo tayong amboy. Kaya best friend ko nga ron. Iso nga ron ti. Isip, dakar ama mo kung pasikot-sikot sa Manila no sang wakat iso na. Sa bagay. Naglukod dyan. Ano na ka na 1 milyon? Mahala mo tin Basta nitod ko barato na. Nagadi nga ron parents ko. Kam to tayo damat na. Makamukad doon. Basta hanga milyon
apno hangan nalikals tong may boss. Sige. Matong palmat lang yung tarapap ko, Ignacio. Kinumpletong pa tinagam ko. Kaslasan ko na pupuutan manon naming nga nag-boom tibiyag mi. Napintasan nga balay, panakkelen, kompleto at alikamen, manon name, dakela TV, pintas nga dining room, nagpintas nga paglutuan, ay salas at nga nagpintas, sa kompleto, nagpintas sa kortina, o ang tikwarto, manon name, nakadakkel na tip kama. Kasta o nitaragsak na kita anak ko, manong name. Nami, mama, magnang tayo, gayaman, magnang tayo, nagpintas ni balay tayo. Nagpitas pwede kini ginatgatang tayong arwatan mi kini atin kong alili. Kompleto. Wala na ko ha. Ngayon no, nagsalsaludsod ka na kayo no, apay nga bigla nga pimintas ti biyag na. Swerte lang ko na yung kaputa swerte ni mamang ko na yun ah. Sige mama. Manong Nemi. No niya talagang kasapulan na kita anak ko akit igatangan ko ida. Sanda mo ang paato yung kadikit padadag ngubing manong name. Napipindas mo ito adikit ibadok. Branded mo ito na Siyempre manong name. Ada mo ito bukod mingalugan kotse ti asawak manong name. Kan kasta mo ito nga ada banmi nga pagluganan mi amin no kasta nga ada pa namin nagpasyar apang kam nagpasyar di Baguio. Nagsiyapeng kam sa dyan, napangkampayag peso dyan Boracay, manong nemi, nakalugang kam ti aeroplano, nakalugang kam iti barko, napangkampay di Tagaytay, kaya amin yan, kahit may kumatagaburudog sa anin ko na ti asawa. Nagrigat ka nung mga ti passport. Siyempre manong nemi, inikakmat di kakabsat ko, dagiti naganak kanyak. Pinapintas na mo't nga pinalagda ti family housemaid. Kano sa lutsudan din nang alalami ti kwarta. Idi ta, naiplastarin ti amin. Orisang kumadin nga ibaga manon naming kasla amuda mo na. Nangamak ni Ignacio ti luto. Mano, masit alantan. Kat oray matlano, anda pala na bati. Akit ne, anda banyo, anda kotse, nga pagluklukanan di asawa nga mapanag karpintero. Mapan pala karpintero kat baknangan. Unang tang, siyempre, maibus mo tating kwarta. Check ka, nakapipintas mo tigit arwata, magkangkanayon ka lang mapanitimol, pagkangkanayon ka kag-shopping. Una na masapro mo tigit ubing. Iti balayo, talaga nga, kasla balayan ti Hawaiano. Swerte lang tang. At least, nabimbinas mo ti kasasaad ko, kasasaad mi, na manong isagani kani manong bongbong, di ba? Sa bagay, dakdak ka di balay, na kompleto at alikaman. Ni manong mo isagani kat saan nga branyo na di ginatang na nga karag-karag akutse na. Ni madbongbong kat jamat asawa at nakakutse, so na kat jeepmet lang. Akit sigurado usto mulad ko namin kaninanang mo. Nga si ka nga kakaiso na nga babae nga anak nga pinagalamit yung swerte. Isot swerte ti biyag na. Napasamag madlaing tang. Ngayon, agtultulo nga ta, ti kasto nga swerte yo. Dahil ti saludsod ni tatang manong nemi, agtultulo nga ta ti swerte yo. Masansan maten manong nemi nga maladaw nga kawit ti asawak. Wen. Yung gatangan nak, siyempre, unang kimatangak, siyempre, iti, napinas natin nga cellphone ko, agring, video call, ti asawak, opo, mismo nga, nagtakdir, nabay na ti kotsena nga pintas, matarwadan na saan, kasla saan nga karpintero, ti loko, sweetheart, wala daw kagawid, apay, datang darami kini amboy. Nga niya? Party. Nga niya nga party deta? Party Ape kas tadlangam. Nagsukatam. Ada matitugtugot ko nga arwata ti kotse Indran tampeng, pakita kanyak tilangam. At nag-video call ka. Kahit ko lang ipakita kang ka,
No kasunod kinagwapo ti asawam. Asawam nga nakaasawa ti swerte. So nagbali na kaswerte nga nakamak ti loto. Nasyo? Palagipang ka lang ha. Kayat ko. Arak lang ti bisyo. No problem. Mangigastos ako marti kwartak. No arak lang. Nasyo pangasim. Ako ti magdanagam. Padasek lang. Tiyan niya. Ano, sige eh. May mapangkamit. Nasyo ha. Balbalagang nga. Pangasim. Hanggang kapata bigla nga nakaagigam ka ti milyon. Baka bigla ba mapukaw mo? Palubos ko nga ta. Manong Nemi, agbalawa kon. Adun di kiti, mangitetext kanya akong Manong Nemi no anyat aramiden ti asawak. Nanaro na Manong Nemi kini friend ko nga Lina. Timawag na minsan. Hay, kumadre, katawag ka man. Nakaswerte ka nga talaga, kumadre. Napimpinas pa yun, di biyag yung anda kami. At damat ka din balay mi imbaga kang kaidingawan ti balay mi pa, di ba? At balay mi nga kagangay lang. Sa mesa. Kanayon ti sugal ti asawag. Kan the chicks na. Ayaw napiyakan niya ta. Kwartana, kwartak ba ti kwartak? Bahala na. Basta tinaskan ka ta. Tsak mababayan di ba? Tsak mababayan di kita anak mi. Dua matan na anak mi. Ayaw ang gayam. Kamusta ni Ignacio? Ni kumpadre? Agkar ka pindero pa lang? Mabamalat nagtrabaho kunana. Nagpakadaman. Nakakutsi nga mo nagtrabaho. Una ta ni abogado nga asawa na minsan nistorya na kanya. Nga niya, nakita na kano nilakay mo, hindi pagpapalutan, galyara. Anya, kaduanan ni kumpadre yung amboy. Kunapin ni abogado nga asawa, basta na ka magkita na amboy kay ni Ignacio ka mapaniti, iti kasino. Tinakamad di komandre. Ito agad damag ko lang. Diyak pa napaniknikan. Kamputa komandre kan gayim ka. Kahit ko lang ipakamukin ka. Dan sa pa yun, inkasera ng babae. Ni amboy, ti asawa mo. Adot maaramid ti kwarta mare. Siyempre, bigla nga nakaigam kay ti milyon. Kasi natamayan nyo. In pamiti bangko, joint account me. Joint account. And or. Padasam itong kakitaan, ag-balance inquiry ka. Baka kit no, dadya na bating tayo kat awanen. Manong nagastos yung balayo. Manong nga milyon jelogan nyo. Manong naalan, inabak na. Bali 19 at indad naman kinamboy ti 1 million. Ket mano pa tinabati. Mare sakbay nga malato ti amin. Agkuti ka. Nakiktutak manong nimi di agbalin si Kuwairiak. Diyos ko. Imbaglagi din tinawagan nak ni Kumadrilina. Tinaramid ko manong nimi. Nagbalinak ba't nga wais ko nak. Ingkaso lang. Nangirowarak manong nemi. Tap na idulin ko. Manong nemi nyo bigla ngap si Maya at tibiyag mi bigla met manong nemi nga nagbaliw. Kaputa. Ubrak maten manong nemi timapan mangsisiim ti asawak. Kamukmatin ti mga drive, manong nemi na duban nga kukan. Tapno di kasta kamatugtalak no niya ti kinapud mo. Tano kasta nga si Direk, sa langadag ti asawak manong nemi, agapa kami. Huwad, siyempre, kanay di man namdamang ko damagag ba't kayong kuha na, simangpat ka. Huwag, magdigos ka nagsukat. Apin nga saan ka kumang digos hintay nang ikasaram, ti babaim. Sumardeng ka man, swerte. Ano ka sumardeng ak? Umay ka dito'y?
Tapno may kalagsukat, kalpasan na pumanaw ka. Papanam. Katsa ka naman na sumsumra ka mapanagkarpintero. Apay ko malagkarpintero. Sus, apo ya. Ano no, kumatiga, inabakod ko ang kwarta. Apay, mapagkapay nagsusugal. Kung nagkain kayo di nga sa mo nga, susurutin di kita. Sa mong padasin di kita. Padasek lang. Napilang mata nga, pagliliwaan. Pangigastusam ka na kita. Kwarta nga, rumbang ko mga. Ada dita nga may dulong para tayo masagbayan di kita anak na. Kaman, inikang ka lang rin na pintas kabalayan, na pintas ka rin at napabukod mo nga lugan, iso pati pang-apaan ta, iso pang-bugbukaon ka niya, kaya mo tutumpahin ka. Ano ko na? Oy, sumarden ka na. Maumakin ka. Nasyo, no, saan ka pala sumarden? Balay ko na ito, kaya mo tapapanawan ka. Ngem no kas pagarigan ta, hangkang nga, agririri, agulimet ka lang, agtalined kay ditoy. Nasyo siya ang nakasuli kahit ko nga biyag. Ano sana kastoy? Di ba, ararapaham tinapintas ng malay, ang kompleto at alikamen. Ditoy, balay nga nakakail, kompleto alikamen, ang malakayat mo. No bagbagasan, hanga makmaksay. Niyan, dadakkel nga rep, kompleto timakan, nga maluto. Ano kayat mo? Saan ka tingak sa tinarapapin? Napintas nga malay? At gate na, at alugan mo, napintas nga hardin. Kinamdi kita anak mo, napintas arwaten da. Nanyaman di kayat da, mapag-shopping, magatang mo. Ano ba natin kayat mo? Dadyak kayat kat nasuuno utamot, nasurutan matid nagbisyo. Himagak idi nga saan kang agsugal. Kang runante amin nga saan kang agbabae. Himantaning kabalay mo. Ataning kasayarang kasararong karam. Sa nga balit sumang betagmet. Sa nga balit asawa ka matlata. Anya? Ang nga bali, wari masaksak tanak. Swerte, gagangay lang nga agbali umit di tao at adang arod kwartang aramaten. Inyaw awan na kanti kwartam. Nasyo. Diyos ko. Sana ko nga naragsak. Saan kami nga naragsak na giti anak ta? Sapsapulan na kadagit anak ta. Nabayagan nga sanda ka nakasarsarita. Nabayagan nga sanda ka nakayayam. Di mga nakayayam da. Mga alak tilalakik kasta. Padasang papatayin ka. Nasyo. Agulibag kan. Tano nagbalin kan nga nager. Ang mga no, halagang isukat kan. Insukat na kon! Pinasukot ang kamay lang. Nung saan ka agnakan, talagang isukat kan. Papanawan kayo natin nga balay, isang patkon di babaek. Ayop ka! Ay, pasaktanak! Ay! Sabi ka tinong palak, kasano di katumpain, lokot karkaramutan na kon. Si kakakit di mang dangaran kanyak, may dangaran ka man! Nasyo. Saan ka katingagtal na? Anya na kayat mo? Aguli magkalatan. No anya ti kayat ko ramidan, aguli mekan. Nagbabawi agno apay nga nangabak kay tiloto. Gaga. Isot sapsapulam. Napintas nga balay. Kompleto. Itagbabawi ka, ang. Nga bali nga ako kompleto nga balay. Basta saan ka kung mga nagbisyo, Nasyo. Sita ka man layan, baka ka! Manong Nemi. Siyempre inyuman ko na ito nga bahanag kadagdagan nakat yan. Anak, pagsaritaan nyo nga na siya hati, amin. Saan kami nakasdyan nga natay, nukasaritam kita, ap-apaam natin. Wala panunutom ka na siya hati. Saan nakakamana itong paano sa mga sikat di manong ti barukong na kang kinaramutan.
Nakahabak kang pwesto ti luto di asawa mo. Ngayon di na amo, tinangaramatan na ti kwartana. Alaimbag at na balayo. At ang nugan nyo. Angem. Kasano no may bus tinabati pa nga kwartayo ti bangko. Pangalan to pa nga tani. Nasyo. Ti sugal na kini babae na. Baka malabusan ti balayo kat mailila ko dagiti appliances yun. Diyos ko. Wano saan kat may lako, may salda dagiti lugan nyo. Baka marpuga may mimbinsa ti biyak nyo. Kanang orte ramidag tang bagbagaam ti asawam. No kayat na ti papagbagaan. Agad ng tinangkay ti papagbagaan. Awan ti mabaramin mo. Idawdawat mo langin kanikapo Diyos nga sapay ko ma. Tamasilawan ti panunot ni Nasyo. Si Magpet, asawak manong Nemi. Sinaysayaat ko. Nasyo? Bye. Mabalinta ka tiyong sarita. Di nag-isturben. Madalas na naskin nga like. Sana kang bayag. Mabiit ang laing na ito. Mabiit lang. Dagit anak mo, may iudakin ka. Imas dagdag dito anak ko, anong Nemi. Kaano nga kukuyik tayo manin. Nga mapanag-shopping, mapanagpasyar. Nakapasyar kayo. Naipasyar kayo, kahit yung makapasyaran. Napantay, matindi na, nagsya-shopping. Doon ano nga maulit. Diyak masango. At dapat mamangyo, amo naman tag-drive. Di ta kayo nagkukuyog. Namimignas ko mapapaano. Daka sikat kaduami. Diyak karot masango, daw brak. Ito brampit. Di ka matakarkarpinder. Oy, John ha? Saan ka nga naling sumong batas tagsasalusot? Baka mapatagtalang ka. Tsabali pa yun, di pagbakayo. Pakayo pa yun, pataltalan. Sumardagan! Pasardagan man tanak mo. John anak, baam na tangan ta kami tagsalita kini papangyo. Ha? Ayaw ba muna ating mutang kay agayam sa dyan, kay? Kung nakmat kang kakadyak masako magkisarita kang kamabiit lang dito eh. Kahit ka lang ay palagipan. Madinti na sunutam, Nasyo. Among nga madidaytahan. Amumon tagsugal, at dapayin babaim, saksaktan na. Nagsangsangit at gabot pa saksaktan na. Nabayagan nga dinak inarakop. Nabayagan nga dinak inagkan. Idintot sang kumadamay bayan tibagik. Gapo ka rin na ubing, ginawang pa anak na, nadya yung kabalay mo. Manong pa'y tinabati akwarta iti bangko. Kasano no maibus? Gapo iti pa nagbabaim, pa nagsugal mo, pa nagbartek mo. Hindi yung tayak tumanan ti loto. Tayak ba't barbarang mga abak tumanan? Kasanunsan ka nga mga abak. Pangasim. Pangasim. Agtanakan. Nalpas na ti baragsarita ta. Nanyaman ti kayat ko. Awan ti makaparit kanyak. Mawadam. Siyak ti nangabak, siyak ti are. Basta aguli may kalata. Di mo kaya ti dumngag. Awan ti dengagkan ka. Anan, kat naman nadaw ako. Awan ti naramid kumanong. Kinasaritak ti asawa ko. Awang ka no, ti mabaling nga mangiparit kahit nangaramidan. Manong Nemi. Grabe ti napasamak asim maruno. Gabatin sang petnan ti babae na Manong Nemi dito'y balay. Nasyo, ano kita sa una to'y? Iso ni Fe. Fe, ti asawa ka legal. Ngayon sikat ti kahit ko. Nasyo, di mo kunain nga pagkabalay na kami. Adalang arda kilabalay kon. Mapagkubalay kas kasera. Nag-aduman ti bakan na kwarto dito'y. Pagkabalay na kami nga duwa. No, kayat mo. Ang na di mo kayat. Teko na kon. Nawaya kayo nga pumanaw. Siya.
Siya nga legal nga asawam ti papanawam. Di mo ka din ang timbagak. No di mo kaya't analas kang ka nga pagkabalayan kay nga dua, pumanaw ka. Kayo. Ngam no kayat mo, ti makikooperate kang kuhana, agtalined ka dito eh. Kat asinot ka idam. Hanggang iso na. Kaububingan na. Kaimimasan na. Ayop ka, Lasyo. Lapat na siya makiapa, tumpaan ka. Sana kung nga makiapakin ka. Taoran niya at araramidik. Nagbalin ka nga sa iro. Hitamat lahing irubot kung di kita araw at aming agkiina. Kung kayo lang dito nga balay, nga nagtaod, ito sa mo nagligligatan. Pinagbalin mo nga Diyos mo ti kwartam. Nayaw-awan ka na siyo. Anong pilat sa umet ko, nakman lang dinakapain, po wala kang aranan! Manong nemi kastaon iti sangit dagiti anak ko. Hindi baga nga pumanaw kami. Ano kasano ti sangit ko manong nemi kastamot kadakwad. Nga awanen danasyo ken ti babae na tadadan iti pinili da akwarto nga nagyanan. Nagbalinan nga ayop sa iro ti asawak kabo iti kwarta manong nemi. Saan na nga amo manong neming ina mo? Tinangaramatan na ti kwarta. Kalpasan nga natungpal na ti karina kanyak, balay nga napinta sa kumpleto dali kami nga dahal din na daalad na lugan. Ti subsubranan, insugal, imbabainan. Ididedimit lang rabi manong nemi, imay timulong dananang kinitata nga nagbunag kadagitiya. Alikamen mi agina. Nga naiyakar manong nemi, iti balay mi family house mo. Manong nemi, idada kami dito'y balay, datatang kaninana. Di pala nagsardin ti sangit di kita anak ko. Kumusta na anak ko? Ustunan. Ustunan. John, Lily, ustunan. Sa amin nga maawadan nga apre nga nagtalaw tayo, mintas nga balay tayo na, mama. Pinagtalo na tayo ni Papang Yo. Kapatid daw, sa baling asawa na, aping malubos siyo. Aping nga di inapan ni Papa. Anak, no apayek ni Papang mo, may matangan nyo lagi dito panangdangaran na kanya. Dahil tiliniklik ako, gabutan namin saan nga naramanak, di na ko alam, nakidya ko kaya at pa'y nga maulit. Mawatan yung tono, dakdakil kayo panuan at sitwasyon ng ko. Yung kayo maturugan. Lily, John, yung kayo maturugan. Amin nga nabintas ni kama. Tanggan mo. Banyo ta, mapangkuntualan Jake, may sa akatre. Ha? Wala ka na tulbag kanyak. Taorin sa pagidaan nyo nga, agkapsat. Hindi nga ron TV. Basit mo ti TV dito eh. Basta ata pagbuyaan nyo. Ha? Inton ka ano nga. Agsublit tayo dyan balay tayo nga ng pintas ma. Baka saan tayo ito nga agsubli? Ananusan tila pa lang dito anak ko. Ang abali nga ng pintas tayo ayan tayo basta awan ti mangdangaran kanyak, awan ti mangpaspasakit kanyak, awan ti mading mapasamag ka. John, liling kay maturugan. Baling ka di. May kayo makanta kuyugan kayo. Alan. Ilida kaming kadatatan kininahanang tinagsasarita manong nemi. No kasta, pinabuskuya mon. Tas nakunak kita eh. No agri-react sigurado ang tangaranak. Nandiyak kaya ti padangaran. Ay nakorti planom. Tsaka mo,
Iyuman mo dito, kinigayim mo nga da asawa na, ang abogado. Kasta, persona, iya abogado ti amin. Mabalim mong isak lang ti asawa. Mga pa nga nagsanaay ka, di mo kayat, nga isak lang ti asawa. Tsaka mo, magulo pala ti panunot ko tatang na nang alalagit na baliwan tayo itong artag sa sarita. Ito na saan nga magulo ti panunot mo. Kabigatan naman nun, Nemi. Gabata medyo matadayo. Kaya ang tibalay mi, saan ko makita, saan ko masirpat, nung ko masidag. Tada makalingad nga talo nga balay man, Nemi, tagkakaruba kam lang eh. Yung matatalo nga balay nga makalingad. Pinatas ko man, Nemi, tinapan nagsiin. Awang matante, kotse, ti asawa, tilaing bantad. Pimanaw dan. Una na bating ang tadibak babae. Manong Nemi kapot na balay kumot pala yung data pang pinalit ito tulbert. Tamok ka nakalakti gate. Kompleto kong duplicate tulbert na dakan niya. Linoktak ti gate manong Nemi si Marekak ti main door nakalak. Nagtugtugak. O mantaon sa. Inulit-ulit ko. Ang ilukat. O ang tao. Nga pa nakitilikod ba nung Nemi ti kusina, nakalukat. Simre balay ko eh. Linuktak dagiti siled ba nung Nemi, nakitak ti babae nga adda nakaintay ti siled. Nakariing. Ha? Paganda ka. Balay ko dito eh. Pinapanaw na kan ni Ignacio ah. Ano, Bram? Ikat makita, ba't maturo kay tay? Maturo kang malmalem? Fe, tinaga mo itay? Wen, abay. Amom ka din saan nga na siya dati relasyon niyo ti asawa. Kahit mo ka din ang tuloy ka kastoy. Kahit ko aging ka nga, da kwarto ti asawam. Ito na akong kwarta na ngayon. Ito na umang kortanan na kat pag-ananokpay. Anat intend na ka. Anat kahit mo sawan. Inikanak at kwartam? Inikanak. Kasapulak gayam. Inananom ti kwarta. O bibiyang mon. Dagit alas ganda ka. Ginatang amin ti asawa. Oin. Pag-ananok kumawart asawa noong kwarta na. Dati-dati nga kasi ito trabaho no ada ang kurso na daking ka, ang takwatana ka. Sumurot ka. Anya nga rod. Di saan kang seryoso at asawa. At kwartana. No ibiling ka nga pumanaw ka ito dito nga balay. Tawagak ni Nasyo. No, isot magiba nga pumanawak. Ngano saan? No si kalaing tsaka yan. Kat no ulod-ulod doon ka nga iruwaro. Ada kalintigak tabalay ko dito. Makiapak matkan ka. Makipinangatak. No mga karamutan ka. No makaramutan na. Ay ka nga siguro, jak mapukawan ti puot. Nakarumuan ito nga balay. Kaya nung ka di kang tawag ti asawam. Kaya baga kanta ka to'y. Napapain na. Sanin. Siya kundi pumanaw. Nung kapag ka nagsubli ka. Ang abali, rumark tuman naman doon tuma. Ident ti asawam ti da. Tulbek ti banyo. Niya? Among tag-drive, amo. Palubusan nakmet. O sarik ti ban. Ayan ito ti asawak. Ang nagpakada kanya baka sikat nagpakada na. Anda ka nung papalandakin ang boy. Manong Nemi, tapno awan gulo ko nak. Pimanaw ako. Tinawagag ni Lina. Imbagag tinis pasamak. Abin tulok mong sikat pimanaw. Diyak kahit adagran nak asawa
abogado ti asawa mo sang gadi. Mabaling gadi nga human ti problema ken kuana. Busy ta eh. Mabaling gadi nga ibagam to ken kuana. No nya turubay nga ramide. Ket ori sakti mga sungbatan na. Arubay nga idaro mo. Ket nga pagarigan ta, agsasawa kita abogado. Siyempre, agpili ni nasyo kada kayo nga dua. Ket no diyan nga babae at pilyan na. Ano kaya mo talaga at magkisinan at separation na legal separation, masapul nga mabingay ti conjugal property yo. Ngem, ado nga proseso. Ket no, isot as-asikasum lang, masayang lang ti panahon mo. O nangarudlatan. Baya ma, nganin tumatlaang nasyo ti sumuko. Uwang gayam, awan na alam ang kwartayo? Da. Agad, iso taramatam na tanan. Nga niya. Nagana, kumaik sumarong ka balayo ta, agasarito ta. Manong nemi imbaga ni Lina nga agnegosyo kang kano. Restaurant, my friend. Saan ka malugin no restaurant? Gabot na makan. Ang kamaawanan ti customer. Basta lakad na pindas ti serbisyong kinlutong. Nagiging kan ti restaurant saan ka di? Ada experience mo. Makabulan ni dito hayang ko eh. Bahana, gabot ag kasusyo ta. Tulungan ka. Agsapul ta ti naling nga kok. Ken, nga bali. Gabot ha. Adam experience ko may pangkukat nga negosyo. Ano tuntun-tunam ti ilpan ang ilaban mo iti kalintigam kas legal nga asawa ti asawam. Nga oray o masidag ka ti abogado. Long process kayem. Sayang lang ti panawin. Nabam na ta kastat napasamak kinilakay mo. Awan tumadla pagtungpalan na di agbababawi. Malasak. Malas ka katswerte dagam mo. Malas ka nakaasawa ti kas kaninasyo. Nangamak man nagpaiso ti luto. Nagbali man nakaso ti biyag mi. Gagangin na tagayem. Adot kakasta. Makulaapan ti panunod na makaigamdan ti kwarta. Mayaw awandan. Isudan dadya kwartan ti mangituray kadakwada. Siyempre, sa mo nga masarek ka asino noong kwartam. Saan nga makapag-chicks noong kwartam. Ngam no amom nga tagibanan nga usaran to susto ti kwarta. Siya at unay. Ano kung mga imbom yung asigod di kisobrayo ti negosyo. Dinasiyat ko ma. Ang imsamat, imbabay namat ngayon sugal. Sige. Agtinulong ta karod. My friend, kumadre. Sige. Agtinulong ta. Kaya mangipasdag ta ti negosyo ta. Apintas nga restaurant. Linipat kun manong nemi no anya iti karumbeng nga karintigak kung mga ilaban ko. Basta tinasken ket adda na alak nga kwarta manong nemi sakbay nga naibus no naibus itan manong nemi tinagyan iti bangko. Wen manong nemi naangayan iti inauguration iti restaurant ket nakadado iti customer manong nemi ta 50% discount. Ket ado manong name hindi kiti mang gusto. Very good, very good, very good, good. Kunanda. Nagraksakan kamit kanilina. Friend, kumadre. Mo, obisina ako yan. Gamita, gamot na may open tan, na okay yan. Si kati manager. Kasusyo naklang. Si kati makamo ng mga ipatry. Kasanong tibingay. Agad every month. Na masabol ti panagkwenta ta sa tagbingay. Lina, thank you, kumantre. Agluwa ka man rin, apay. Malagip ko ti asawak. Nga to sa rungkara, tawagam, kumusta, mabiyagnan. Okay, matindig kita anak mo. Tadamat na nag-anak ka nga, makamukha na kawada.
No may dadtoy, maalibra damat nga agayayam na lawang man. Ang talaki nagwarwara. Tuwin, tam na maiwanak madlayda. No mo nagtagbasan to ni June. As nagman dito sa eskwela. Mabalim mo mitagyan to umiyan, stay in. Dapat lang ang tamno ang nagwardya. Na minsan manon name na panag iti bangko. Pinatas ko manon name nga. Balance inquiry. Kada kanya ka card. Tapos agay sa kam nga ATM card. Pa 5,000 lang yung tinagyan na. Talaga nga. Kiniratnan. Langipanan na. Manong name si Marong Karak na minsan iti ayan datatang kininahanan. Dak. Muna kita kay kayat yung matin yan ti restaurant yo. Muna ta mayat matpagyanan na kitubig sa jay. Adamat karuba mi nga kay ayam da. Kumusta kayon? Gusto ya. Ururayim nila ta na ti panagkapsot mi. Kabayatan kakabailan mi palang tagtinulong nga agtrabaho agtrabaho kami. Trabaho nga niya. Agdalos na rubay, nagmula. Eh, napilang pag-alamit si Dain. Da pala magasyo. May nintindi tayo ni manong mong isagani. Kana ito nga umay nga bulan, si kantumutin at magtid ka na kami. Kas nagtutulagan tayo. Ang kamot nga pensyon nga, naganak ka na kayo. Pag-alamit kwarta. Damag jay balay mi. Jack man amot di ka mo't makikarkaroba. Nagkakit sarong kara na ano-anot lang itan di balay yo. Ada balaking katitulbak sang kadi. Dapay lang tadi mat imay inala ni Nasyo. Balinak pa lang sumunek. Kedua na, ada kalintang mga sumunek. Di na pahanak manong name nakigtutak. Nabaybayan mo na kiti mulak. Natay damot. Tiban. Ako matin tiban. Kinapanan ni. Manong name si Mrekak. Nakigtutak. Ako matin kiti alika appliances. Ultimo nga salaset manong name awanen. Nalabusan ng tibalay mi. Ninuktak manong name ti master bedroom. Pati ko, kama awan, katrek ang konsul awan. Oh my God. Amin nga, kwarto manong name awan katrena. Di kita lang built-in cabinet manong name ti adda. Dining table awan. Rep awan. Tigas rain awan. Napanawan na nagbalay manong nemi. Nagbali na nga kawaw. Ultimong kortina awan of them. Naiawanan ti asawak. Manong nemi. Imabay ng sangitak. Ay ayat ka diti bagik. Gabot kastoy tinagbanagan nan tinararapaap ko. Nga ibabak nang. Diyak na pupuutan man nung naming ang dial tinumber ni Nasyo. Nasyo. Iti cellphone ko. Unattended. Inulit-ulit ko manong naming awan. Madi. Ni Amboy manong naming pinatas ko na tinawagan. Tada number na kanya. Nagring. Si Mumbat. Kumpadre, kumusta? Gustoy. Ayan mo, kumpad. Dak dito balay. Di mula mo, no, sa dinutayan ni kumpadre mo. Ni pare Nasyo. Ada dito'y balay.
Adyak makundag di cellphone na. Awan cellphone na. Isot na udi nga nalako na. Naudi nga nalako na. Kotse, tiban. Kapag ngamin nga sa mo indraman dyan akan mo. Diyan pa nakairistro na. Databalayo. Naganyo nga duwa? Anya tiket mo sawan? Nalako na nagiti ko lugan nyo. Tiyangar babae na. At tiyangar mayat kang kuha na. Agawid ka dyan balayo kung awag ka naman tagluto para kang kuha na. So may dito balay. Kasaritam, saanin. Ano't obra namin dita. Kit awang arot mangiluto kang kuha na. Taawan ti ikatang na, ti kanin na, numabang kuma agmakdo. Ultimo nga, relo na, lalako na. Dapat kit utang na kanya ko na. Ang mga bali ko na kata, binaratuan na kumet. So na lang ta. Nahapak mo, sugal. Dadi 1 million na yung babarato na kaya ka, insugal mo. Barbara, nagbalik nga 50 million ko na. Amat. Nanay na yun, hindi ko, bigla mo lang napukaw. Tapos tagayam no sa mo, naglagling at ti kwarta. Umasasalag ti abogado. Parata niya. Panagsinami. Panangila ko na tabalayo. Saan ka di nga napan di balayo? Adak tito eh. Ket, awan ng pulos makita ko nakatre. Awan, nalabusan yun. Kuna. Nung mabalik ko magkatan na mapan na isalda, ipunsyap na tabalayo. Di mo labi nagbagaan ni kumpadre. Sikat ng isungsung keng kuhana. Balimat siguro ako na mga sakti ng isungsung. Ang saan kumat nga pilitin no talagang tinakayat ko ha. Kinapudno na. Iso idin ti agawis, idinaramanan na. Ora akong kwarta, sakti makamu ko na. Kasaritam na. Saanin. Sige, Rodan. Kumpadre, bye. Di magasakbit lang dito yung balay manong name eh. Oh, natuktalam di balay yun. Nalabusan nitang. Nalako na amin yan. Papadado ko makaroon nga din na ilako ket. Nagbisyo. Ay nangarod di asawam. Antayan na kumbadre ang boy. Di matagawid di balay at awang gamat mangiluto keng kuwan at awang pakit paglutuan na. Halala, ang nalasakit tinakin mo, di umat nagmambanugan, tinakaigatang na kanagidya, bigla mat lang nga naitad nga swerte. Ngam nagbalimat nga malas. Di umat dinamat among inusar, itidimtang kang kuha na nga swerte. Anak, nagsublikan ka ti asawam, maawat mo kalipay. Diyak wala mo song batan tang. Alanak, agkamali amin nga tao. Kat no, ipanagdag na lagid di, ipanagbababawi na, di panagkarina nga, dinantun ulitin, pinadas na lang. Awang kasi tinaurno sumatla nga pagtaingan. Anak. Kasta kami di kiti bigla, nga boom, sa handa mong inusar. Tinaitad katakwada nga krasya. So, agbanag kakasta. Agtenag nga pagbidutan, nga databidot kat maator, nga iso iti pakaadawan, iti adan. Kat no mga baktumanen, kas pagkarikan ni Nasyo, iti luto. Amunan to siguro nga, tagibanen, timitad kag kuha na grasya. Tanapadasan nan, iti nanamtuog ako nana. Iti naman tengak dito restaurant, manong nemi, sinabat dak, tigitan ko. Mama, manam, na parang ko sinurungkaran dalulo kinilo na yo. Kan pimasyarak di balay tayo. Ay, andan ni Papa? Awan. Kumusta di balay tayo?
Awanin. Awan ti balay tayo. Awan nagyanan. Awan nagyanan na ta. Ang tatay mo dito Dito restaurant. Napintas man ti na isariping pagyanan ti dito restaurant ma. Naiimas pa ti kang kanin tayo. Manong Nemi, minisitak. Dagiti empleyado. Kumusta? Ma'am, naganarlat ta. Handa ka awagan ni ma'am. Siya ka di manager, owner, di ma'am, tiyawag mi ka. Awa mala problema. Awan ma'am. Awa mala kupit ka na kayo. At dadagit tip no ko ang pagbibingayan may met. Very good. Urnungin nyo sa kitong bibingay. Tinawagak ni Lina Manong Nemi. Kumandre, taka di problema niya ta negosyo ta. Dandan naman yung tiba nag-inventory ta. Makabulan to manin, manon. Ay, ito nagayam, aganirbersary ta. Siyempre, agawis tan tumanin kas customer, 50% tumanin. Di-discount. Kumain naman di presyo na 50%. Napno, adun tumanin ti, the problema? Awang problema ti restaurant, kumandre. Di mga kanod. Nga parang di balay mi. Kawaw. Awanan ti alikaman. Ultimo nga tugaw nga batit. Awanin. Nung nga kabailan ni Nasyo nga bagkatin niya. Si bubukil nga building. Kat mabalin na kit na isarda ko mapa yan. Wono na ilako pa yan. Diyan nga asawa mitan. Anda dyan kumpadari ming amboy. Diyan matagiganan. Papakpakan ka nun sa dyan. Anat naman naman mong sumaruno ang mabasamak. Agsublikan ka. Umayag pa rin tumang itisang umanam. Ti saludsud. Nagasagana ka kadi nga umawat kang kuhana. Pamalakad ng iti parents ko. May panagnak na lagi diti panagbabawi na panagkarina. Ape ka din nasaan. Numampay nasaktan akon. Kumandre, gagangay nga marik na nga sugat. Masugat ti tao. Ngem tunggal sugat, adamet may tutup, may natup na agas na. Ikam ta another chance ti asawam, no, as pagarigad to umay, agpakawat kang ka. Nauray ko dahi tama nung Nemi nga daduteng ni Nasyo. Iti dumteng, iti anibersaryo ti kalay sa amin. Iti mismo restaurant manong Nemi, timayan na. Imo na nga nakita, dagiti ubing ti amada. Kastoon iti taray da manong Nemi nga napan, iti ayan na. Siniim ko ida. Nagsinublatan nga inarakop ang binagkat ni Nasyo dagiti ubing sa nagtugaw ang nangarakop dagiti duwa nangarakop kadagiti duwa. Sinarutsod siguro manong Nemi di asawa ko sa dinot ayan ko. Sinagkaysa dagiti ubing tinangguyod ti ima ti asawa nga nangiturong iti ayan ko. Kalpasan na. Nabandayin tuloy, ayam da. Ngayon masapon mo. Happy anniversary. Flowers for you. Happy anniversary. Di mo ka di awatin. Awatek. Thank you. Hindi ko mapailang nga kahit ko tumay agpakawan nga agparinto may isang wanam. Ngamin yung oray ko ito nga aldaw. Nga aldawan. Anibersaryo ti kalay sata. Tabarbarin ko na. No alalisto ko malukoy ko tirik na.
Ano gutek nga nagbasolak? I'm sorry. Makawanan na. Ejak pinanunot. Noon niya ti mapasamag iti masakbayan. I'm sorry. Artificial na kita luam. Pudno nga luwa. Nga mga panagnek. Itinalos nga panagbabawi. Saan ka nga pilitan no dinak maawat nga insigida? Saan nga sinsinan tinaramit ko? Nga mamunain nga mangrugiyak nga mangipaneknek. Itinalos nga panagbabawi. Imbagtamom. Saan nga insigida nga agasan tisukat? Apaman nga may apply mo tiyakas. Ipaneknek mo, Kahasyo. Ipaneknek mo. Kadinton man paneknekan. Mapaneknekan. May paneknek mo. Siya to mismo ti masidagkan ka. Tapno ibagat. Nga nakalukat manin ti pusok para ken ka. Ngayon sa mo nga may paneknek. Kabay lamit nagbihag. Karagiti anak ko, rewan ka. Sana kompleto ti may isang pamilya no awan ba isa? Iso nga tuya ka mang kompleto. Diba nagnak mo? Alis tuwam. Tama nga numaladaw ang amin. Sige. Ipanaknik ko ka. Manong nemi nangal daw ti asawak iti restaurant. Nagkalanglang lang kaming nasang kapamilya. Naragsak ka makita ti ragsak dagiti anak ko manong nemi. At iti bayagan nga kanito itabalan ng pasamak. Nagkakasawang ka mga mangan. Inarantaklado nga kasawang ka mangan ti asawak manong nemi kapag anibersaryo mi nga ron kaselebrasyon. Kalpasan dada, nagpakadamit lang ng asawak. Inakon. Pagkawidam ngay, diya balay tayo. Nabaybayanin eh. Mapangkudalusan. Ken sibugan na kiti masetas mo. Pasublik ti dati nga. Pinastil. Panakahardin di balay. Sige. Inakon. Diyan kan. Kasi lakayat nakaraw ko pen. Wano bisituin. Mati ka di. Tsaka yan. Nabangsit ka eh. Nagdigosak mo ta? Burangin ka. Awanan di gwapo. Saka lang na gwapo, dada kwartam. Itataong kwarta mo, naong gwapo mo. Gaawan batin mahit kang nga chicks. Sige. Inakaro din. Pasarimat umay sumarong kara ni Nasyo manong name it iti restaurant. Wen. Pambara. Ubra na laingan manong name iti umay sumar sarong kara. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan, 6 nga bulan. Laging gaatinteng. Swerte. Ada ka. Ada. Mabaling ka din nga, awisan kayo? Pangawisan ka na kami. Diya balay. Amo ka din mabaling ang panahon ti restaurant. Mabalin. Paglugan ti nga rod. Bijay. Kutse. So, pasensya kayo na. Medyo daan. Hindi ka salita na kita anak mo. Panay inayaban ida manong name yung buwatan na ida. Ay,
Mama, abay na, mabanda ka na di balay tayo. Kunan ni Papa na pindas ka numanin. Aman, kunan na. Papa? Anak, kutsyon dito eh. Unang pinulod mo. Saldada kanyak. Saldagatang. So na lang tahangan na pintas, gagangay lang. Di karat na pintas ka kotse tayo. John, naglugang kaan. Wan mama. Di ta kasango, kaabay ka ni papang mo. Si katagyan dito sango. Agkabay ka ni Papa. Awan na ramin dakon manong name, ito nakalugan damat yung nilikod. Medyo bulok-bulok na kotse ma. Ignacio. Nagtupatarimaan. Napilang nga. At pangiluganak ka na kayo nga na itiawis ko. Manong nimi, di makananon kami ti balay na paisamak. Napinas man ti sabong di kiti masetas ko ha. At na tayo nga sinugutak sa akong inestimar nga nalaing. Binigat, nagsibugak, sakbay mapanagtrabaho. Trabaho nga niya. Karpintero. Ada nang pabulod ka niya. Iti po unak. Kasusyo kita ni engineer. Kasusyo? Tuwa kam di akong kontratan. Nang pabulod kang kati. Punam. Ada na ba o tangak idi? Nagpukaw matin. Nagpukaw nga niya. Idi ado pala kwarta tayo. Ada imutang. Bigla nagpukaw. Idi nagpakitang kanya. Insubli na kanya to utang na. Ninayo na napait interes. So tinted ko kini engineer. Tapno. Dublit po unan. Kita kasusyo kami. Nagsweldo nga. Medyo panakalan ti sweldo. Ori sana kang gubra. Kaya na dapat bingay ko no. Malpas ti kontrata. Doon ang kontrata. Ti inam nga bulan. Medyo panakalan din o di. Iso nga niya. Sumrete nga tunag Nagsublin na napukaw nga appliances. Gusto ko na yung manong name iti iriyak, ragsak na kita anak ko. Di makita da. Nga kaslaawan ti, nagbaliwan manong name iti balay. No amo dala ko ma. Di kinakuyog ko malay di nagbalin nga. Kawaw. Kadi kiti katre. Nagsublin di kiti katre. Nasukatanan. Nasyo. Napaniknik ka din. Nagririgatak di kito eh. Saan kong inabak? Nagririgatam? Bale, pasit matlaang na di inabak ko ti loto. Taradya pinautangak, dakil ako na. Nga nabigla nga nagpukaw. Hindi akong korta akong sapsapulag, awamat. Ngayon, bigla matla dinteng innegosyo na gayam di impautong kakangkwana. Kit okay ka nung tinegosyo na, iso nga nagsubli. Insubli nandiay, inutang na idi. Sana inik ka ni dakil ng interes. Yung pagman, saan ka nagpanunot manin, ti madi. Hindi nakaigam ka manin, dakil na kwarta. Sanin, tsakayatin. Awisin idi na amboy ng ka magsugalangan. Dinanog ko pa kid yan, kumpadre. Isot ng isungsung ko niya, sana man doble ng isungsung. So diyan, napanunod ko, kinasarita ni engineer. Kinasarita, pangusanak ti kwarta. Biglamat ng bagana. Idan mo kanyak, nagkasusyo at negosyo. At doon ka kontrata ang takil. Paggidanandan. Kinunana. So, naggidan ti doon kontrata. Inang mga bulan, nalpas. Di makadakil ata. Nagsubli de inted ko keng ko na. Dapat ganan siya. So, ingatan ko na gito napukaw ng appliances. Sa diyukot siya nga ragrag. Ang balinto nga dakil nga. Napitas sa kotse no kasi pagkarikan ta. Agtultuloy ti negosyo mechanic engineer. Okay ka din?
Mabalinte, tagnay din dito eh. Nagsubli. Itutuloy mo sa restaurant. Sige. Intun ka, no? Hindi, ito na bigat. Tumulong ka lang nga, mangisangpat ka dagitin panaw mi dito nga alikamen mi. Dagiti arawatan mi. Mabaling ka din nga raw kupen. Nasyo. Swerte. Manong nimi na ginarakop kami di asawa kiti na irot. Nakaiirot. Sa naglanang di kiti bibig mi manong nimi tinapaot. Nagpalakpak di kita anak mi. Yehey! Okay, napapakin ni mama. Saan ka nga mga sister mo, ha? Apay, papa. Adalang arami doon mi kani mamang yo. Iti master bedroom mi. Ay, nasyo. Shh, I miss you. Okay lang, mami. Mama, okay lang, papa. Sige, umaykan lili. Hindi agay ayam sa jay. Loko ka, di mo la iuray. I miss you. Nasyo, nabayag matan nga miss ka. Uri di saan nga nagsina. Saan nakmatan nga mong arakupan ka nagkan. Hindi nang babae ka, loko. Alik! Saan ako nakundilin? Nayawawan ka, Nasyo. Uwan na nagutik, nayawawan na. Gaboy ti kwarta. Nayawawan na, ti just ka nga kwarta. Magyaman na, tas silukat man ang tipusom kat pinastrik na. Kat ikarikan ka. Saan kunton nga ulitin? Saan ton? Maikarim, ikarik nga rot kang ka. Jak ton ulitin. Uri adot kwarta manen. No adot kwarta. Usarik ngosto. Idulin ta para ti masakbayan ni anak ta. Ituloy mo dyan negosyo yung kinilina. Ta ituloy mo mit ka ni engineer ti negosyo mi. Agkasusyo kami agkontrata. Saan ka nga gagangin? Karpintero? Saan ako karpintero? Kontraktura ko? Isa nga, uy, Nasyo, swerte. Manong nimi nagsublimat lahing dagiti napukaw mi. Ngem, ang momen nga ramaten, tagibenen manong nimi kaputa nagkapu, itinaglangetan mi. Indultuloy mi, kanilina, tinagnegosyo, manong nagkasusyo, manong nimi. Kat siyempre, adan branch nga duwa, ti restaurant mi. Suertes Restaurant. No kayat mo manong nimi, ngumay ramanan, tiputahe mi, mabaling kayo. Free. The family, Nemer Studio family. Thank you. Ala, thank you Manong nimi, tultuloy ti asawag, iti panakiyat, kadwana, ken engineer, na nagbalin na kontraktor, ti asawa. Manager, ti restaurant, ket dagiti anak mi, manong nimi, agad adaldan, ket nakananama, ti masakbayan da. No adda dagiti umasadag kada kami ngagpatulong, siyempre, nalokay ti email mga tumulong kada kuada. Tumulong, tapno di kastangkat ta, adamat ta, mangigmi nga, thank you. Nakaimimbag kayo. Ora lagtangar tila payag manunay minumangig da. Mangig mo nga, nakaimimbag kayo. Tumultulong kami mit manong nemi. Iti sekta, iti relasyon mi, nga ibagan para kadagiti. Panagkaspasit, iti panagyamam mi, kini Apo Diyos. Dahito iti pagkasarita, ak manong nemi nga tinaminsan, bigla ka nga bimaknang sa kamatlan na tuog, gabuti kasi diyang aramid ti asawak, nga may baglagi din. Hindi ang mapukawan ti amin, na amirsin ti asawak, ti kinapudno. Kanamuna matlang, ti balbalin ng mandang. Sabi ko mat, damat na ibatik nga adal na, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagitipadag nga dinngeg, kan nagbuya. More power tayo program anong, to'y nga rodagyaman, kan makautang nga pagaya mo. Suwerte.